Good morning, Manay Shining, Kabsat, Ricky. Mega love shoutout po. Ayan, andun kasi ako sa kabilang, kabilang bintana. Sabi ko, merong nakahubad. Jakitan ko muna. Good morning, kape tayo, Manay Shining, kape-kape. Ayan o. Itim na itim ang kape ni Tres. Oo, Manay Shining, alam mo ba, kagabi yung buwan, ang laki ng ano ng buwan, yung parang circle, ang lapad, ang lawak, sabi ko. Para yung yung pinapakita ng image ng bagyo, ganun yung nakita ko kagabi sa buwan. Ang laki ng buwan kagabi. Alas 11, andito pa kami sa labas ni tita kasi nga walang signal sa loob ng bahay. Dito kami nakaupo sa labas. Tapos yun ang tinitingnan namin kagabi, yung buwan. Para siyang circle, tapos sa paligid nun, puro ulap. Sabi ko, masamang ano to, sinyales. Maguli na kamo dos, maguli na kamo ta so arong taduman. Kaipuhan, madatugan. Kumusta sa arong ta dyan? Sa arong ta dyan sa Ginubatan. Grabe ng ang dami ng langgam doon sa damitan ko ah. Sir the Drifter PH, mega love shoutout po. Manay Shining. Nabidyohan mo ba? Hindi ko nabidyohan. Tinatry ko bidyohan Manay Shining, kaya lang malabo yung kampo, hindi ko makuha. Tapos ang ingay ng aso, kaya na ano ko siya, na back ko siya. Hindi ko na save pala. Kasi yung aso dito sa may tabing bintana, panay yung ingay. Habang nagbibidyo ako, i-reels ko sana. Sabi ko, ala, ito yung mga sinasabi ng mga matatanda noon na kapag daw may bagyo, tapos yung buwan, nakikita mo ang lapad ng circle niya, parang bagyo lang din, yung parang yung image ng bagyo na ang lapad. Tapos kunwari yung mata, parang yung buwan, yung mata. Nakakatakot talaga. Basta Bicolana, magayon. Iyo po, Sir Kapsat Ricky. Grabe ka sa madag madatugan. Hindi, ang sabi ko, so arong ta, datugan. Datugan kay mga ano ba? Kasi para hindi ilipad kung sakali man, hindi ilipad yung bubong. Yun ang ibig kong sabihin. Lagyan ng kawayan. Yung iba, si tita dito sa kabila, nilalagyan na ng mga buhangin, yung yung bubong. Nilagay lang sa sako, tapos dalagay nila sa bubong para kung sakaling hindi naman hinahangad, lumakas yung ulan o yung hangin, hindi ilipad yung bubong. Yun ang ibig sabihin ko, dos. Hindi ako nagsabing ibig ko sabihin, umuwi na kayo sa bahay para tulungan niyo si Father prepare ng mga doon sa bahay. Ganon. Wag naman sana Lord malusaw na lang. Mahirap na, di ba? Tika lang, ang dilim ng ano ko, ng CP. Yan. Tinatalian yung yero. Oo, yung iba Sir Kapsat, yung kawayan, pinagtatagpi-tagpi nila diyan. Tas yan, yun ang parang kinakalang diyan sa bubong. Hala, anak ko daan yun. Ano? Ano dos? May nakita ko yung ahas dyan, ala. Ang tagal na kasi wala nakatira talaga dyan sa isang bahay natin. Si mother pumupunta lang dyan, magsisimba, tapos yun, uwi na, sasarado yung bahay. Jesus. Oo, yung ibang mga content creator talaga, mga pasaway. Ibis na ibis na mag-pray, na sana malusaw na lang yung bagyo. Kung ano-ano yung mga ginagawa. Timpla ko ng kape. Ayan, sige lang man Shining. Oh, ako nga, yan oh. Naaga ko nagising, hindi ako nakatulog kagabi. Shout out po sa mga nandito. Hello, Dos.
Pagod ako sa kakaayos ng damit at kwarto mo dito. Ahaha. Diyos me. Bigyan na lang kita ng ano, pang load. Bigyan kita ng 50 pang load. Sir Daggy Boy, may love shout out. Good morning. All right. Sir Kabsat Ricky, Dan, upcoming Premier G Oragon Squad. Ayan, maraming salamat po sa inyo dyan. Buti na lang, malakas yung sagap dito sa sa kanto ng bahay. Kasi sa loob ng bahay talaga, walang nasasagap na signal. Kaya kung ako magla-live, kailangan ko isabit sa mga bintana, tapos lalabas dito sa labas. Hindi makabilo sa loob ng bahay. Ayaw ko naman iwanan dito sa labas kasi mamaya baka biglang may pumasok sa gate. Kuhain ang aking CP dito kasi nga hindi masyadong namamalayan kapag mayroong pumapasok dito yung tao. Yan. Thank you po sa Five Eyes. Ingat po ang lahat. Kumusta po ang panahon sa inyong lugar? Ang lagay ng panahon dito. Ano pa naman dito ayan ano pa naman, maliwalas ang panahon, ang kalangitan, pero meron ng ulap at saka yung hangin, malamig na, parang Pasko na ba? Malamig na ng hangin, guys. Ayan, asan ba yung mas magandang view? Yung to sa kalsada o doon sa may puno ng kahoy? Ayan. Kasi dito, Good morning po, Sir Chris. Ayun, yung jeep ng pinsan namin dumaan na. Dito ko na lang ilagay, kaya lang natatakot ako baka mamaya biglang hilain dito yung CP. Kasi daanan. Mamaya iikot to kasi yung wifi andun sa kabila. Iikot to. Malayo na Ikaw, magandang view. Ayan, ayaw kong magpakita Sir Ricky kasi bago tayong gising. Pag bagong gising, hindi daw maganda. Maganda lang pag bagong ligo. Ganun yarn. Sky! Hello, Sky! Ay, Star pala. Diyos mio, napangalan ko na kay si Sky. Star. Si Star. Ayan, bahay ni Tita, wala pang pintura. Agoy. Gusto ko iwan dito para maganda pag may nadaang sasakyan. Kaya lang baka pagpunta ko sa loob ng bahay, paglabas ko wala na. Meron ako stand. Oo, meron ako stand. Kaya lang, buti na lang ngayong umaga, siguro malakas yung hangin, kaya yung signal napadpad dito. Kasi pag ganito talaga, wala siyang signal dito banda. Doon lang sa may bintana. Playing Buhay Construction kay Kuya Ricky. Ayan, maraming salamat po. Malay Smiley. Sir Chris, thank you a lot. Maano ba ako ito? Yung ang ingay ng aso, magkakaroon ba ako dito ng violation? Star, huwag ka maingay. Diba, ang lakas lang ng mga sasakyan, kaya hindi ako makapag-live dito. Gusto ko sana kanta-kanta dito sa labas. Kaya lang nag-try ako mag-live nung nakaraan. Mas malakas yung yung tunog ng mga sasakyan kaysa sa busis ko. Alam mo ba, minsan sinasabit ko yung sa paso, yung CP ko para lang makita dito sa kalsada. Takot naman kasi ako iwanan dito kasi mamaya andun kami sa kusina, nasa loob ng bahay. Diba? Malawak yung loob ng bahay, hindi ko mamalayan to, baka di ko mamalayan, wala na pala yung CP ni Tres. Paano na yung buhay YT? Wahaha, shout out po sana si Sis Sky, aso pala. Loko-loko ka. Oo, si Star pala to. Akala ko Sky yung pangalan. Ala, ang daming ibon, Nagsisipag na parang yung mga ibon. Sir Chris, thank you. Sir Ricky.
Mag-iwan ka ng bakas sa aking ano, kasi balikan kita mamaya. Kaaga-aga si Tres, nandito sa may, ano, nagngangawa. Nag-update lang ako kasi baka mamaya bumulusok na yung aking, ano. Sir Kabsa, thank you. Salamat po. Mag-iwan ka, sir, ng bakas, ano, mamaya. Yung fresh mix ko. Tika lang, kunin ko muna yung isa kong CP. Lumamig na yung aking kape. Kape kayo dyan. Ang ingay mo. Huwag ka maingay. Diba? Hala, matutumba yung stand ko. Oh my God. Malakas na talaga yung hangin. Malakas na talaga yung hangin, guys. Buti na lang. Nasa loob ko pa. Ito, ang ingay mo. Huwag kang maingay. Ika lang, tagalin ko pa. Daya, matagal na ako nakasub sa iyo. Namiss lang. Kahit hindi na nakakagana. Bantayan mo nga, mga niyog mo. Hindi, wala ako doon sa bahay, Sir Kabsat. Wala ako sa Tres Marias farm namin. Andito ako sa ano, sa bahay ng aking lola. Sinamahan ko yung aking tita kasi wala yung asawa niya. Wala siyang kasama dito. Ayan, wala nang signal yung isa kong CP. Ayaw na magsumagap. Ayan, silipin kita dito kay Tres Mix Vlog ko, si Sir Kabsat. Ha. Di pa pala ako nakadikit yung Tres Mix ko sa iyo. Ayan o, idikit ko si Tres Mix. Ayan o, yan sir o. Pinapanood kita. Goy, hindi makita. Yan o, idikit ko sa iyo si Tres Mix ko. Punta muna ako sa loob ng bahay ha.
Manny kasi ako, may galap shout out. Sir Ricky, still watching sa iyong video. Ayan o. Ay, hindi makita. Ayan o. Biyahe para kumayo. Iiwan ulit natin ang ating family para sa pa pag-aaral ng bunso ko. Iyon. Mani kasi aw. May galap shout out. Ang aga ni Tres magyaw-yaw kasi may sagap ang signal dito. Nakasagap ako dito sa may ano, sa labas ng bahay. Naririnig nyo ba yung ano, nagtitinda ng isda? Sabi, law-law, tilapia. 50 ang kilo daw ng law-law. Alam mo yun, yung tambakon. Ang tawag doon? Tambakon ba yun? Law-law. Manay Shining, naririnig mo ba? Law-law. Bakal na, siram. Bakal na, siramsa na. Law-law, 50 ang kilo. Bakal na, siramsa na. Good morning, Manay kasi aw. Sabi ni Manay Shining G. Tinitingnan ako ng mga dumadaan. Sinong babaeng? Sino kayang babaeng yun? Ang daldal sa harap ng sipi niya. Hindi na ako nakakapunta sa live ni Manay kasi aw. Kasi kapag pumupunta ako sa mga live, minsan, niiwan ko lang yung CP ko. Hindi ako nagbabasa. Nagyayaw-yaw lang yung aking lakay. Kasi nga, mataas yung bintana doon sa may kusina. Doon ko sinasabit yung aking CP. Manay Shining, andito ako sa Busog Mat. Sa 7 hours ago muna in-upload. Ang iksi naman, 1.27 seconds lang. Law-law! 50 ang kilo.
Manoy kasi ako, thank you, Manay Shining. Ingat po kayo dyan. Maraming salamat. Thank you so much po sa lahat na nandito. Tamsak na, Manoy kasi ako sa upcoming premiere mo. Ayan. Pangatlong tusok. Eh, hindi makita. Madam Cascade, kumusta po, Madam? Good morning. Kumusta dyan? Madam, di ba sakop din kayo ng apektado din kayo ng darating na yung bagyo na parating, yung Eastern Samar. Okay lang, may bagyo na naman. Oo nga, madam. Dito nga din sa amin. Dami nang pinapa-evacuate ng mga, yung lalo na yung doon sa sa may malapit sa paanan ng Bulungan. Kahapon pa, panay yung ng mga yung mga Oo, signal number 1 na. Arari, Migalop, shout out, Arari. Good morning. Good morning, Arari. Manoy kasi ako, andito ako sa iyong Sabi Mo Ako Lamang by Menopause. Sabi mo ay ako lamang. Sabi mo hindi iiwan. Yan. Manoy kasi ako, andito ako sa iyong Sabi Mo. Arari, thank you Arari. Madam, ingat kayo dyan. Malapit pa man din kayo sa dagat. Ang lapad ng ang lawak ng madam, sakop ng bagyo. Malakas yung yung ulan. Yung Bicol Radio naka red alert, yung kulay pula yung rainfall na dala ng bagyo. Wala sa atin yan. Sana nga, madam, malusaw na lang sa dagat. Kasi mahirap na. Mahirap na. Yung sa Cebu, di ba, madam? Kawawa naman sila, no? Yung binagyo na, binaha pa. Kasi nga, malakas yung dala ng bagyo. Malakas yung ulan na dala ng bagyo. Tapos umapaw yung nila doon. Ang daming nawala ng bahay. Nilindol na nga.
Binaha pa, binagyo pa. Ayan, wala nang mga bahay yung mga tao doon. Kawawa naman. Wala pa ngayon madam na ulan, pero siguro mga mamaya pag nasa far na talaga yung bagyo, mararamdaman na natin. Sir Chris, thank you Sir Chris. Dito nga din madam, oh, ganito, oh, ang lamig-lamig na ng hangin. Tapos kahapon ang lakas ng init, maghapon sobrang lakas ng init kahapon. Nakapagpatuyo nga kami ng mga damit. Tapos ngayon, ito na. Sana naman, malusaw na lang. Pero nararamdaman na, kahit wala pa man na ano. Nararamdaman na yung malamig na hangin, malamig na panahon, maulap na kalangitan. Thank you po sa 8 eyes na naandyan. Lynn Reyes, mega love shoutout. Lian Reyes. Mega love shoutout. Good morning po sa 8 eyes. Manay Shining, thank you so much. Arari, thank you Arari. Ayan si sister. Si sister. Good morning sis host and everyone. Good morning din po. Maaga yung ano ngayon, yung misa. Kanina, kasi malapit lang kami dito sa may simbahan. Balik muna ako sa loob. Thank you so much guys.
blurred ba ang aking cam? Kasi doon sa monitor ko, blurred eh. Punasan ko nga muna, guys. Saglit lang. Ayan. Pinunasan ko kasi parang ang labo. O, ayan. Malinaw na ba? Thank you, Sis Lian Reyes. Salamat ng marami. Opo, sis, may super typhoon dadating. Ingat kayo dyan sa farm nyo. Oo nga, Sis Lian. Alam mo ba, nakakatakot nga kasi kagabi pagtingin ko sa buwan kagabi, ang lapad ng niya, yung circle sa buwan. Para siyang, kung makikita mo yung image ng bagyo na malapad, tapos kunwari yung buwan, yun ang mata. Parang ganun. Nakakatakot. Sabi ko, ay tita, tingnan mo. Oh. So, sabi ko sana malusaw na lang kasi kawawa yung mga niyog. Buti na lang din nakapagpaani na kami, tapos yung source of income talaga namin ay coconut farm, yung niyugan talaga. Yun ang pangunahing pamumuhay namin dito sa Kabikulan. Sana naman malusaw na lang kasi kapag nangyari yan, kawawa na naman yung mga tao. Yung hirap na nga, so lalo pang maghihirap katulad nung nangyari sa Cebu, di ba? Nilindol na, binagyo pa, binaha pa. Kaya kawawa talaga. Kailangan talaga yung natin, mataimtim na pananalig, na panalangin na sana huwag na matuloy. Malusaw na lang. Sir John Saksat, Miguelov, shoutout ko. Good morning. Wait lang. Bigyan kita ng moderator. Sila mama nga andun sa kabilang bahay namin sa Albay. Sabi ko, umuwi muna sila dito sa Sorsogon kasi yung bahay namin, yung dalawang bahay din doon, tulungan si Father maglagay ng mga pang sa bubong kasi mahirap na. Mas mabuti na yung yung kahit sabi naman sa sa news, hindi naman talaga totally maglalandfall dito sa Kabikulan, pero hindi pa yun talaga, parang may scenario pa rin na hindi pa rin sure sa ibang bahagi din ng Kabikulan din. Yun, yung Catanduanes, ganun. Tapos dito sa amin sa Sorsogon, malawak na ulan. Tapos, malapad yung ng bagyo. Kaya, may tendency pa rin na apektado pa rin talaga. Kasi ang lapad nga ng bagyo. Super typhoon, di ba? Sabi, may posibleng umabot ng typhoon number 5. Madam Cascade, main channel sis. Parang hindi iyan yung main ni Madam. Arari, thank you. Sir June, thank you so much. Salamat, Sir June. Kasi 'di ba nakakatakot sis pag yung kahapon ang lakas ng init, tapos mayroon ng paparating na bagyo. Yung mga kasabihan ng matatanda, kapag daw may alam natin na mayroong parating na bagyo, pero yung panahon napakainit. Grabe talaga yung init kahapon. Masamang daw yun. Masamang pangitain. Kumbaga, talagang malakas yung posibleng malakas talaga yung bagyo. Ayan, iwan ko muna kayo ulit kasi meron akong ginagawa sa loob ng bahay. Yung iba kong CP, yung CP kong pang monitor andun sa kusina, sa may bintana sa kusina. Tapos sinisilip-silip ko na lang to dito sa labas kasi baka mamaya makita ko na lumalakad na yung CP kasi kinukuha na pala. Kasi ang lapit-lapit lang sa sa gate. Tapos yung daanan yung mga nadaan dyan.
Eh, iwan ko lang to dito. Mas maganda yung view kasi dito eh. Kahit pa paano oh, may nadaang mga sasakyan. Sir Jun, thank you Sir Jun. Salamat po ng marami. Yung nakaraan dito guys, mayroong na-aksidente dyan. Buti na lang, hindi nakuhaan ng ano ni tita kasi ano din si tita, naka-live din dito. Buti na lang, medyo nakalihis yung cam niya. Hindi naaktuhan ng live niya, yung na-aksidente dyan. Grabe. Kasi parang pangit pa ganun, no? Ay, magkakaroon ng violation. Kapag ganun. Kapag nakita sa live, yung mga ganong pangyayari. Ayan, iwan ko po kayo dyan. Salamat po sa 9 eyes, sa 9 million viewers in my house. Thank you, thank you. Naano ko kasi, nagalaw yung stand ko kasi na ng hangin. Nadadala ng hangin yung aking stand. Baka mamaya, nasa ano na to. Tumbado na to mamaya, paglingon ko ulit. Ayan, iwan ko po muna kayo. Thank you, thank you.
Sir Philmax, mega love shout out. Thank you, thank you. Salamat, sir. Sa pagbisita po, Sir June. Thank you, Sir June. Still watching Sis Lian Reyes sa iyong latest upload. Isunod kita, Sir June, sa chat kay Sis Lian. Thank you po sa lahat. Arari, thank you, my friend. Ayan, thank you guys. Busy-busy yan, Akech, sa loob. Sa loob ng bahay. Pasilip-silip lang ako dito, tapos yung isa kong CP andun sa loob, doon nakasabit din sa bintana sa may kusina. Nagpi-play ako sa mga naandito. Sunod kita, Sir John, pagkatapos kay Sis Lian. Sir Phil, thank you, Sir Phil, ma'am. Shout out po sa lahat ng mga naandito sa akin live. Thank you. Ayan, iwan ko ulit kayo. Ganun lang yung buhay. Pasilip-silip lang. Salamat, Sir June. Sunod kita, after ni Sis Lian. Na still watching pa rin ako kay Sis Lian. Thank you.
Thank you, sis Lian. Thank you, sis. Salamat ang marami, Sir Phil. Manay Shining. Salamat. Wala na eh. Nawala na yung fish na nagsigaw ng isda. Si Bubog, andun na sa dulo. May dadaan kaya? Grabe, no? Mahangin na, di ba? Ang lakas na ng hangin. Pero tingnan mo, ang lakas din ng init ng panahon. Parang signal number 1 na. Arari, my friend, done watching to your video. Sir June, salamat. Tamsak na po ako sa iyong upcoming premiere at sa iyong latest upload na video. Ang dami na nagsisipag-uwian yung mga nag-board sa sa sentro ng Legazpi. Ayun. Nagsisipag-uwian na sila, guys. Tapos konti na lang din yung napunta sa bayan. Konti yung pasahero kapag yung papunta ng bayan, papunta ng Legazpi. Konti na lang yung mga sakay. Iwan ko kayo ulit kasi may ginagawa si Tres. Pasilip-silip lang ako dito sa labas. Yung may mga gagawin ko dyan, okay lang naman po na iwan nyo itong live ni Tres kasi nag-ano lang naman ako, na update lang naman po para tumaas-taas naman kahit pa paano yung aking WH. Kasi bagsak na lahat. Lahat bagsak na. Naka-arrow down na lahat si Tres. Hinahataw ko din tuwing gabi yung Tres mix ko pero wala din wala akong mumo. Hindi makachamba ng mumo yung aking Tres mix. Arari, thank you Arari. Watching ako kay Sir Philmax.
Natumba ang aking sipi, guys. Buti na lang hindi tumapon doon sa kabila. Oh my God. Natumba yung stand ko. Buti na lang. Sada. Nakasandal doon sa bakod. Kaya nagulat ako, bakit iba na yung view ng aking cam. Kaya ilipat ko na lang kasi malakas na yung hangin kasi, guys. Diyos ko Lord, medyo mahangin na talaga pero yung panahon, tingnan nyo, napakainit. Napakainit ng panahon, blue na blue pa rin yung kalangitan. Mamaya matumba na naman to. Salamat sa inyo dyan, Sis Lian, Sis Arari, my friend. Yung meron mga gagawin dyan, guys. Pwede nyo naman po akong iwan dito. Salamat ng marami sa support. Ayan, malakas talaga yung hangin. Matutupa ang aking stand. Hello, Lord. Huwag naman sana. Kasi napakalakas ng init. Maaraw masyado. Tapos may signal. May bagyo. Masamang daw to eh. Pangit pa ganito na merong masamang panahon pero malakas yung init ng araw. Nakakatakot. Medyo nakakatakot talaga. Hindi lang medyo, nakakatakot.
Sir GR, mega love shoutout, Sir GR. Tali ko dito sa ano, sa may bintana kasi malakas yung hangin. Matutumba siya. Ayan o, ang ano na, pataas ko lang yung stand para makasagap ng signal. Ayan, thank you Sir GR. Kumusta po yung panahon dyan sa inyo, Sir GR? Merong papasok na naman na bagyo. Apektado din yung Kabikulan. Talian ko yung stand ko kasi matutumbay eh. Yan, ang galaw tuloy. Arari, Arari. Thank you, thank you. Thank you, Arari. Ayan. Saan kaya mas maganda ipwesto? Diyan? May nadaan na sasakyan. Kaso lang baka may dumaan dyan sa may gate. Bawal daw yung ano eh. Mga mukha ng mga bata. Makita sa live. Kaya dito ko na lang sa ano, sa puno. Ay, dyan sa halaman. Napakainit ng panahon pero signal number 1. Grabe. Makulimlim, signal number 1 na naman. Oo, dito din sa amin, Sir GR. Pero ang lakas ng init. Maaraw masyado. Pero mahangin. Ayun, hindi ko makuha yung tamang pwesto ng stand ko. Baka may dumaan na bata. Oo nga, alam mo ba Sir GR, yung tita ko, isang buwan siya hindi nakapag-live. Kasi nga dito din, nilagay niya din dito sa may tapat ng gate. Tapos may nagpakita talaga sa CP. Nakita na tita ko. Tapos maya bigla na lang daw na nag-end live yung kanyang yung live niya. Tapos yun, restrict siya. Kasi bawal pala talaga yung bata, no? Na makita sa live. Masela na ngayon si Lolo. Si Lolo natin, masyado nang masela. Hindi ko makuha ang tamang pwesto. Ayan, medyo kumukilimlim na. Kanina ang sobrang maaraw. Ngayon, nakikita ko sa ibang parts ng kalangitan na madilim na. Bawal yun pag walang kasama matanda. Oo nga, okay na yan. Ayan, mahangin na sa GR. Oh Lord, wag naman sana kasi daw, super typhoon daw. Pwede mag-signal number 5. Puntahan ko yung bahay mo, Sir DR. Susukin ko muna yung upcoming premiere ni Manay Shining. Agoy, bakit umiikot? Umiikot, mahina ang signal.
ang bagyo, sabi, for daw kami. Pero buti, pagdating dito sa amin, sa dagat dumaan. Tapos doon, pumunta sa kabilang bayan. Papunta ng Boracay. Sana nga, Sir GR, sa ano na lang, sa dagat na lang mapunta, no? Doon na lang siya magpaikot-ikot. Huwag na sa kalupaan kasi kawawa naman yung mga apektuhan na naman. Hindi pa nga nakakabangon yung mga taga Cebu. Tapos meron na namang panibago sa ibang part ng Pilipinas. Naku, Diyos ko Lord, huwag naman sana. Kasi dito sa amin, kapag nagkataon din, apektado din talaga yung kabikulan. Kahit hindi dito yung ulan doon talaga. Pero pwedeng sa ibang parts, lalo sa Catanduanes, pwedeng doon. Pero malawak talaga eh. Kawawa sa Cebu. Oo nga, Sir GR, no? Kawawa talaga. Kakaiyak mo yung nandun sila sa bubong. Tapos, grabe, as in talaga. Malakas talaga yung ano, yung bagyo. Sinabayan talaga ng ano, malakas yung ulan, sobrang lakas ng ulan. Tapos umapaw yung ilog pa yun. Grabe, parang ano, Yolanda lang yung nangyari doon sa Cebu. Kawawa talaga. Grabe, kawawa as in. Paano na yung mga nawala ng bahay. Ang dami nawala ng bahay. Lahat talaga sila. Grabe. Kapag nakikita ko sa ano, sa yung mga dumadaan na nakakapanglumot talaga. Hindi mo maiwasan na di ka malupa. Tapos di ba na-imagine meron na naman parating na bago, hindi natin alam. Yung mga tatamaan na naman, yung magiging siguro na naman ang mata ng bagyo. Kung ano na naman yung mangyayari. Pag ganito, medyo okay pa. Hindi natin alam, mamayang gabi, bukas, ano mangyayari. Kailangan talaga ng panalangin. Nakaimtig na panalangin na sana ilayo na lang ni Lord yung bagyo. Sa dagat na lang mapunta. Or humina, dumaan man pero mahina, walang maperwisyo, walang maging damage talaga sa kabuhayan ng mga tao. Kasi yun talaga yung mahirap na nga, mas lalo pang mahirap. Ay, nako. At ang ilog maliit kaya umapaw ang tubig. Oo nga. Tapos nasa ano yun? Nasa paanan yun ng mga kabundukan, Sir JR, no? Kasi di ba meron pang mga mining na ginagawa kasi doon. Kaya naman talaga yung baha, grabe. Arari, thank you Arari. Thank you 6 Eyes. Salamat po sa 6 million viewers na nandyan sa aking live. Ayan. Dan thumbs up na ako kay Manay Shiny. Puntahan kita, Sir Nico. Dito kay Tres Mix. Tres Mix yung pinagamit ko. Kasi yung bahay halos sa na kalibel ng ilog. Oo nga, no? Kaya naman talaga, kapag umapaw talaga, walang ligtas talaga sa bahay. Ano yun, Sir JR? Kasi parang mga pabahay yun eh. Diba? Parang yung ano niya, parang subdivision ba yun? Or mga pabahay. Kasi parehas yung bahay mo style. Ayan, nandito
ako, Sir DR Sando. Ganito lang ang pagtatanim ng palay sa bukid. Wow, nag-ano ka na, Sir DR? Nagtatanim ka na ulit ng palay. Ang bilis lang ah. Doon sa bahay, wala. Hindi pa gumagalaw sa water. Hindi pa nagpapa, ano ulit, sa palayan. Kasi nga, naiwasan ko. Yung tinataan siya, yung panahon. Kung okay ba sa darating na anihan. Ayan o, nag-ano siya, saboy ng palay. Lawak na pala yan today, no? Pantay na pantay. Ang ganda. Yung gamit nyo dito, Sir DR, hindi kayo gumagamit ng, ang tawag doon, yung kubuta yung tawag sa akin. Traktor sa palayan. Ano lang talaga to? Kalabaw lang ba talaga? Yung nag-aararo dito. Ayun, may... Ay! Bakit ko napindot? I-mute ko muna kasi maingay si Ito.